So what's up sa inyo mga katropa, no? It's your boy Batang M with another vlog. Teka lang muna kasi ang dilim-dilim po. On muna natin yung lights, ay yung ilaw. So yan. So ngayong araw na po to, madami tayong gagawin. And super excited na po ako. Excited na kinakabahan. Kasi malaking ano na to, bagay para sa akin yung makasali sa contest na ganito. Open contest naman siya. Yan talaga. And today is ewan ko anong araw ngayon. And ngayon, inaantay ko na lang si Arar. Lalabas muna tayo mga katropa kasi titignan natin kung nandyan ba sina mama. So wala sila mama at lola. So maantay muna tayo ni Arar kasi pupunta tayo ng City Plaza ngayon at dun may gagawin tayo. Ewan ko na kung magugustuhan ba to ni Arar. So balik na muna ako mga katropa and a few inches later. Boy, ready ka ba? Ha? Ready ka ba sa gagawin natin ngayon? Anong gagawin natin ngayon? May sasalihan tayong contest. Game ka ba, boy? Okay. Game? Lakasan mo parang walang energy. Hey! Yan! Buti na lang sinamahan ako ni Aral kasi, mahirap gawin to kung ako lang mag-isa. So, ngayon, pupunta tayo muna na sa Pantalan kung saan nagtatrabaho yung mama ko kasi manghihingi muna tayo ng pera. Yan! Kasi hindi tayo lalakad pag wala tayong pera. Much later. And yan mga tropa, kitang-kita nyo yan. Sobrang maganda po yung panahon natin ngayon. Adjust ko muna yan. Yan, makikita nyo, ang ganda na panahon natin. So mga tropa, ito na po yung main point talaga ng vlog na to. So, hope you enjoy. Hi, I'm Marvin Titamiat from Oroqueta City, Misamis Occidental, aka Batang M. Anong quarantine story mo? Unang-una sa lahat, wala po akong script na ginawa. Ngayon ko lang napag-isipan na gawin tong video na to. And ito ngayon, nagkaroon po ako ng chance na makasali dito at makapag-showcase. And of course, may bahagi yung quarantine story ko sa inyo. Paano ka napunta sa pag-vlog? At sino yung naging inspirasyon mo? Paano ako napunta sa vlog? Noon pa sana mangyayari to. Simula nung grade 8 ako, palagi akong kumukuha ng mga videos at ginagawan ko ng montage. Pero di pa ako ganun kagaling. Yun yung panahon na mga kaumpisang nagka-interest sa pag-vlog. Activities namin sa school, kagaya entrance. And sa mga travel ko, palagi akong kumukuha ng mga videos at ginagawan ko ng montage. Kagaya nung sa regionals namin sa Camiguin, nung grade 9 ako. Yun yung maganda sana na kinuna ko. Pero may problema ako nun. Masyado akong pinangunahan ng kaba. And to the point na nahiya ako na i-upload ko sana sa YouTube. Iniisip ko na kaagad kung anong sasabihin ng tao na ganyan. Sasabihin na, ang pangit ang edit. At lumipas na mga ilang taon. Siguro pa grade 12. Malapit na matapos yung school year. Doon ako nag-umpisa. What if try natin mag-vlog tayo? This time gagawin ko talaga. Step up na tayo. Yung time na yun, may nagpakilala sa akin na, pre, tingnan mo tong vlogger na to, nakakatuwa pre, grabe ang tawa ko nito. Nung grade 10, doon ko nakilala si Kong. Siya yung unang nag-inspire sa akin na gawin ko talaga ang pag-vlogging or pasukin ko talaga yung industriya ng pag-vlog. Hindi ko ang type na di lang pala mura pero madami namang naibibigay na asal si. Di lang puro kagaguhan pero madami ka matutunan sa kanya. Doon pa lang
mas na-inspire ako. Tumaas yung confidence ko pagdating sa vlogging. And by the time na nakapag-isip-isip na ako, timing, yung lockdown, naganap yung pandemya natin dun. Doon ko talaga nasimulan na gawin na natin to. This time, dito papalya. Tuloy-tuloy na to kahit na anong mangyari nung sabihin nila. And nakapag-isip ako na i-upload ko yung first video ko, which is yung walang tulog. Ay! Ewan ko, wala talaga akong kagamitan pagdating sa vlog. Phone lang yung gamit ko. Nagpapasalamat lang ako sa mga taong sumusuporta sa akin, kagaya na RR. Malaking tulong talaga. Siguro dito mabubuo kung wala sila, yung mga suporta nila. Sila talaga yung nagpupush sa akin na gawin ko to. May mga dami tayo madadaan ng struggle sa buhay. Yung daming mga nagja-judge sa'yo, mga nilulook down ka, didemoralize sa'yo. Grabe, pero okay lang. Simula nung pinasok ko to, alam ko na merong mga taong ganyan. Handa ako, ready ako sa lahat. More contents to upload. Yan. Hindi ka ba nahihiyang magbablog sa mapublikong lugar? At paano ka nakaka-adjust sa ating sitwasyon ngayon? Para sa akin, dahil baguhan pa ako, ang hirap pa talaga. Sobrang nakakahiya kasi baguhan lang po tayo. Ngayon ko lang yung feeling na di ka sanay sa ganitong mga environment kung anong pinapasok ko. Sobrang nakakahiya po, pero time to time naman, nakaka-adjust and mas lalo nagbo-boost yung confidence ko. And tungkol sa sitwasyon natin ngayon, medyo mahirap po mag-vlog and gumawa ng content. Alam ko, madaming pwedeng i-content sa bahay, pero yun yung sa sitwasyon natin ngayon, napakahirap po talaga. Dahil madaming content na gusto sanang gawin sa labas, pero dahil sa pandemya na to, madaming naapektuhan, pati na yung mga nawalan ng trabaho. Kaya let's hope and pray na lang na matatapos rin to, makakabalik tayo sa dating pamumuhay. Yun lang mga katropa. Para sa iyo, ano ang pinaka-the best na brand? Para sa akin talaga is Acer. Dahil yun na yung pinakilala sa akin yun na kuya. At hanggang sa lumaki ako, Acer na talaga yung nagustuhan na brand ko, brand of choice. Magaganda yung laptop nila, tsaka quality talaga. Sulit yung binayad mo. I'm a big fan talaga of Acer Predator Gaming. Super fan ako, lahat ng mga product nila, check ko. Magaganda yung mga promo nila, palaging updated ako. Yung promo nila ngayon na pag bumili ka ng Acer Predator laptop, may free gaming chair ka, ganyan. Updated ako sa mga ganyan. Pero tingin-tingin na muna tayo dahil wala pa tayong pera. Balang araw na lang. Siguro kapag makakapag-sweldo na ako sa YouTube, yung laptop or PC talaga yung ibibuild ko. Acer talaga. Acer lang malakas. Itong laptop ko ngayon, Acer to, Nitro 5, and ang ganda ng specs niya, pero when it comes to video editing, masyadong nagdaglag pa siya ng konti kasi storage nito is 4GB RAM lang. Balang araw upgrade natin to pag magkakapera tayo. And sa totoo lang, talaga akong kagamitan sa pagbablog. Dito lahat magagawa. Yung mga vlogs ko, mga videos ko, di yun lahat magagawa. Wala ako. Sa totoo lang talaga akong camera, ring light, ano pa dyan, yung mga kagamitan, wala talaga, walang wala. Phone lang yung ginagamit ko noon. Pero tinulungan ako ni RR, yung kaibigan ko, para umangat naman yung vlogs at contents ko. Kaya laking pasalamat ko sa kanila. And mas na-inspire ako na gumawa ng contents dahil sa mga sumusuporta sa atin, yung mga nakikinig, mga viewers, subscribers, lahat. Malaking pasalamat ko sa kanila. And special and big thanks also to Acer Predator dahil binigyan nyo kami ng chance para maibahagi sa iba yung quarantine story namin. And yun lang po lahat tungkol sa simula ng pag-vlog ko and yung quarantine story ko. Hope you like it guys. Sana po, it's a big chance na po para sa akin. Dahil malaking oportunidad na to sa akin. Like super, thank you Lord sa lahat. And hoping to create more contents. And balang araw, papalarin tayo. Baka naman, Acer Predator. And this Batang M, sharing to you my quarantine story.